Guys, ito pangatlong araw namin dito sa bahay ng kapatid ko. Ayan, yung pare ko, paring Dario. At yan naman yung welder, si paring Paploy. Ayan. Kadakol man pagsubok ang nag-aagi sa buhay ko, pero maski minsan day ako nagreklamo, titiuson kakayanon. Ay, burin na natin naulog pa sa baba. Naubos pa si. Sabi na kaya. Eko. Oh, di ka na maulog ka, boss. Adio. Naubos pa si Kuyan. Padiko, sa taas okay ka lang dyan. Mabos kitang lumis. Gawos na paghihirap, kaya kong tiuson, basta mga akito din ang magmakulog. Pagkatapos ko pag di ko kayad, walang babarihan ka naman niya ako. Bikulan ng gusto, umaga na rin pagkiriba. Halo! Para picture lang pala. Ay.